si Papa Jesus ang may kagustuhan nito. Dahil kahit ako gusto ko rin siya pagaling sa pamamagitan ni Kristo. Para lang to nagdahilan eh. Ang sakit ni ate, automatically kinukulam talaga siya. Kaso yung mangkukulam, kusa siyang pinalis ni Kristo. Dapat ito nagsisigaw eh. Kanina sumigaw ng malakas, di ba? Pero nawala. Ano nga yung pakiramdam mo? Pakiramdam mo? Okay na po. Saan ka galing? Saan ka galing ba sa Nay? Cyprus. Oh, shoutout mo yung taga-lugar niyo, Nay. Sa Batangas. Hindi yun. Doon saan kang galing kanina. Sa Sambuan, Batangas. Hindi yun yung bansa kanina pinuntahan mo. Shout out kayong lahat yan. Oh, ngayon, shoutout mo naman yung taga-Batangas, Nay. Shout out lahat ang mga taga Batangas. Pero ngayon talaga totoo na alam ko, kahit alam ko naman kung niloloko ako ng pasyente ko, alam ko naman kung nagsisinungaling sila eh. Totoo, mali na yung paningin mo, di ba? Opo. Kanina. Wala, hindi ko naman. Oo, nakasalamin. Di ba yung nakaupo ka doon sa nakapula na babae yun, doon ka natutulog ng parang nakangangay. Tapos dito yung yung kapatid mo yan, nandiyan sa lalaki na yan. Di ba simula doon kanina tinitigan mo ako, hindi mo ako nakikita? Hindi po. Hanggang sa lang nakita mo kamo ko. Anong parting katawan ko lang ang nakikita mo? Yung malabo. Tumapat ka doon sa upuan ni nanay, doon sa pinakamalayon. Yun. Wala ka pang salamin ha. Sige, pumunta ka doon. Doon sa tabi ni nanay. Yan. Titigan mo kung makikita mo na kung gaano ko kapangit. Yan. Kasi diyan ka nakapo kanina sa kapula eh. Ano ngayon? Nakikita mo yung mata kong pangit? Nakikita mo po. Ha? Nakikita mo na. Oo. Nakikita mo ng buong mukha ko. Di ba ilang beses mo ko tinititigan dyan sa nakapula na nakaupo dyan? Di ba hindi mo ko makita? Oh, hindi niya ako nakikita kanina. Marami na nagsasabi. Alam ko yan, basta yung pasyente ko, titig ng titig sa akin, tapos ganun sila ng ganun ng mata. Oh. Para silang nadudulin sa akin. Yung parang, wala akong mukha, nakikita lang nila yung katawan ko, pero yung mukha ko hindi niya nakikita. Yun ba yung totoo kanina nakita mo? Ngayon nakikita mo na ako. Sabi ko, tinitignan. Oh, kanina niya pa ako tinititigan eh. Kaya nga biniro ko sa kanya para siyang aso natutulog doon, laki ng bibig. Tapos matulog naman ako sa tapos natalagay ng kinakain. Oo. Ako lang ang tinititigan niya dyan kanina. Yung demonyo, tinititigan ako. Pinasulog na katawan niya. Kasi hindi niya ako makita. Ngayon magsalamin ka. Salamin ka. Mas madilim, mas malinaw pa yan kaysa sa dati. Wala kasang nagdaboy ako aking salamin. Oh, tignan mo. Anong pinagkaiba? Oh, maliwanag na maliwanag. Oh, doon sa dulo. Maliwanag lahat. Oh. Ewan ko bakit pinalis ni Kristo yung nangungulam sa'yo. Kasi hindi ka na niya pinahirapan. Siguro mabigat ang kasalanan niyo. Marami na sigurong pinatay. Kaya bigla siyang lumayas. Oh. Tataba ka na ngayon. Oh, paalam ka na. Ito talaga walang halong biro. Ang Diyos lang ang nakakalam nito. Ganun lang po siya inilinis ni Kristo. Wala pang 5 minuto. Wala pang 5 minutes. Umuwi ka lang ng Pilipinas. Oo nga po. Gawa namin. Payat na. Automatically kinukulam ka, tinatrabaho ka. Bayad ka. Binayaran ka. Para dasalan. Kalkulado ka nagdarasal sa'yo, nasa parting probinsya siya. Kasi nakita ko may dagat eh. Alam, ang amoy papunta ron eh. Kaso, habang nagdarasal ang utak ko, bigla siyang umalis sa katawan mo. Hindi siya makakatakas, Nay. Wala pang espiritong nakatakas sa akin kung hindi ko siya papakawalan. Nakaklose siya yun, Nay. Nakakadena ng apoy. Pero bigla nagtanggal yung kadena. Ibig sabihin, si Kristo lang may karapatan magtanggal yun. Kaya ganyan kakamahal niya. May dahilan kung bakit siguro sobrang salbahe na yung ginawa sa'yo. Hindi yung makakalas, Nay. Wala pang espiritu nakawala sa akin, Nay. Kailanman nagsimula ako nagdamot. Malupit ako magparusa sa mga espiritu pero hindi pa nakakawala sila. Kanina lang pinakawala ni Kristo. Siya lang nakabukas niyo, Nay. Siya lang nagbibigay ng kapangyarihan ng ganun. Kahit yung mga anghel ko, wala silang karapatan na ikandado ka kung hindi papakawalan ni Kristo. Si Kristo nagpaalis. Ngayon, maliwanag na. Mega shoutout sa Batangas. Para lang nagdahilan yan. Ilan taong ka ng ganyan sakit mo, Nay? Mga simulat mag-1 year na ata. Hindi ka nakakatulog? January February 2022. Yan na. Nagsimula na. 2 o'clock biglang nawalang laman ng katawan. Ganun. Ngayon,
makakatulog ka na, makakain ka na. Marami. Lasahan mo yung tubig mo. Kung malalasahan mo na. Masama mo daw. Kasi sabi mo kanina, wala ka ng mga panlasa eh. Magpa- Siyempre, malalasa mo yan. Kanina, mapakla yan eh. Ngayon, anong lasa? Ulitin mo ulit. Sige. Ikaw nagsabi kanina eh. May lasa na, ang lasa. May lasa na. May lasa na, no? Kasi mapait ako. Kung kumakain ako, mapait eh. Bigyan mo yung Skyflex. Kahit ano dyan, kung lasahan mo. Wala na po. Wala na, no? May lasa na, no? Parang may ito, asukal. Asukal. Ibig sabihin nyo na nasa yung banal na Kristo. Ibig sabihin, wala kay Kristo. Bye-bye, Nay. Paalam. Kumabay sa lahat. Taga Batangas, na dumayo Pampanga, umuwi ng Galing Cyprus. sa Cyprus, pumunta ng Pampanga. Ay, hindi, dumiretso muna ng Batangas, bago sa dumiretso rito. Ito si Nanay, okay na yung si Nanay. Bye-bye, Nay. Bye-bye.